DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Donna's Secret File. Si Donna na na-hurt dahil sa ginawang pagpapanggap ng kanyang kaibigang si Ben na patay na para lang makaiwas sa pagbabayad ng utang sa kanya. So pakinggan natin ang mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito ang sabi ni Russell. Donna, kasuhan mo si Ben. Actually, mukhang hindi lang ikaw ang inutangan niya at malamang marami pa kayo. Dahil lang yan sa pagkakalulong niya sa sugal. Ang adiksyon talaga ay nakakasira sa buhay. Kahit ano pang adiksyon yan kapag sobra, nakakasama. Yun lamang po. Good evening, DJ Rocky and DJ Titan Jello from Russell. Eto pa sabi ni Jude Carlo Purisima. DJ Rocky and DJ Jello, wag na wag niya nang patatawarin itong si Ben. Ipagpasa Diyos niya na lang, karma na lang sa kawalang hiyaan ni Ben. Ito pa sabi ni J.R. Legaspi. May kilala akong halos ganyan ang ginawa. Hindi nagparamdam o hindi nagpaparamdam pag sinisingil ni Otits Lloyd kahit i-mention sa GC namin. Kulang na lang itagpa sa Facebook. Ganyan kami sa Batang Kongre na hindi na Grab drivers. In-drive drivers na kami. Big shoutout po sa bagong balik sa grupo na si Jong Balugan, ang babaero ng Montalban. Nagbago na sila. Kaya nga from Grab to in-drive, no? Sabagay, lahat naman kayo, kahit ano pang application yung in-applyan ninyong kumpanya, basta tatangkilikin namin kayo. Yan. At, huy, kailangan abangan nila. Oo nga yung pala. Love Knows No Boundaries natin. Mamimigay tayo ng 1,500 pesos. 1,500? Yes. 1,500 lang? Alam ko may mas malaki pa yata Oo, basta makakapunta ka dito sa stasyon. Magkano? Baka abonado ako Basta, alam ko 1,500 lang muna. 1,500 lang pala muna. Yes. Ayan. Basta kailangan lang na nakaregister ka dito. Hanggat hindi pa ganun kadami yung nagre-register, unahan na nila. Oo, pero basta dapat mag-register ka na kasi balita ko, dami na nagre-register. Yes. So mag-register ka na, kabisyo, para sa Love Knows No Boundaries. Yan. Ito na yung pinakaabangan ninyong nagbabalik na. Yan. Para sa lahat to ng mga kabisyo nating drivers, ha? Yes. 1,500. Yeah, 1,500. Hindi ko sure, Sa akin, alam ko 1,500. Sadali lang. Hindi kasi ako nagbasa ng GC. Sadali lang. Alam ko 1,500 yan, mga kabisyo. Tandaan nyo, kapag napadaan po kayo ng MBC Media Group na tabi po ng Star City, dumaan lang po kayo doon sa may lobby, doon sa may guard. Tanungin nyo po, Sir, nasan po dito yung listahan ng mga sumali sa Love No Boundaries. Magkano na yan? Wait lang, ang tagal hindi ko makita May binubuko ulit yung spiel. Tapos po, maglista lang po kayo ng pangalan, edad, contact number, and syempre, kung saan po kayo driver, like taxi driver, TNBS driver, yan, Grab driver, yan. Basta may pera kami ipamimigay, yun na yun. Yan. Abangan nyo na lang yung mga susunod na araw, no? Baka pangalan nyo na po yung mabanggit namin dito. Yes.
Uy, thank you ha, JR Legaspi O ito pa, nakikinig ngayon, si Jobert Dazo na akala birthday ko ngayong gabing to. Di pa, October 26 ako, tas si Titan Jello November 1. Yes. O ito naman sabi ni Charles Sancho, nagkunwaring patay para umalis sa pananagutan. Wrong move. May naalala nga ako, DJ Rocky and DJ Jello. Yung storya na, isipin mo na lang na patay na ako, pero ang totoo nagtaksil siya. Pakikuha ngayon 2x2. Secret files yun. Yung isipin mo na lang patay na ako. Sender, I think kalmahan mo muna yung sarili mo when it comes to finances. Marami sa mga tao ngayon na nagbago ang ugali dahil sa pera. Yung iba hindi mapakali dahil sa nangutang na kung kailan babayaran. Sabihin na lang natin na inutangan ka niya, tapos hindi binayaran, hindi na nagpakita, at bigla na lang iniwan. Pero tingin ko, kaya namang solusyonan yan, at least kung nakakapag-ipon ka. Kung pagdating naman sa pag-move on, karamihan sa atin ang sasabihin kalimutan mo na siya. Pero kung ako, kalimutan mo siya at wag mo nang isipin pa. Lumayo ka na lang sa mga kaibigan ng Ben na yon, kung pati sila lulukuhin ka. It's a matter of trust na kung tatraydo din ka, masisira lang talaga ang tiwala mo. Tuloy mo na lang ang buhay mo, mag-concentrate ka sa buhay na meron ka ngayon. Yun lamang po, napahaba, sorry na. Ito pa sabi ni Robert. Yung nagpapanggap na patay? Ay, hindi maganda yon. Para lang takasan niya yung bagay na nagawa niya. Harapin o ayusin na lang sana ni Ben kung ano man ang nagawa niya. At kahit anong pagpapanggap, hindi pa rin niya matatakasan yan. Yun. Sabi naman dito, may nagpahabol ng kanyang message. Sabi dito ni Richmond. Ayan, nawala pa si Richmond, oh. Ito na, nahanap ko na. Ayun. Ito, sabi dito ni Richmond, kung ako yan, ide-demanda ko siya. Kasi pinaghirapan ko yung pera na winaldas niya sa pagsusugal. Ako na yung nagtitipid, ako pa yung lolokohin. Diba? Tapos siya, pang susugal niya lang lahat. Nakakatroma lang talaga yung ganyan. Diyan ako nagkakaroon ng trust issue. Kaya kay sender, idemanda mo yan, malay mo, pag dinimanda mo, may makakasama ka ng magdemanda din. Oh. Pero nga, kanina nga na-mention mo nga doon sa akin, partner, na baka may gusto yung babae dito sa guy. Baka may gusto si Donna kay Ben. Mm-hmm. Kasi sa punto de vista ng isang babae, parang hindi naman kami sobrang magbibigay ng ganun. Or hindi kami magpapautang ng ganong kalaking halaga. Kung unang-una, hindi talaga malalim yung pinagsasamahan natin. Yes. O pinagsamahan natin. Mm-hmm. Pangalawa, hindi namin gagawin yun kung alam namin hindi ka capable na bayaran kami. Mm-hmm. Pangatlo, hindi namin gagawin yun kung hindi ka cute. Ganon. Kung pangit ka, ganyan. Parang feeling ko, wala akong pera ngayon eh. Lugi. Ganon, lugi. So, a part of me says, dude, na parang may gusto siya dito sa Ben na to eh. Mm-hmm. Kumbaga, hindi lang siya nasasaktan dahil sa pagkawala ng tiwala niya at yung pera. Pero nasasaktan din siya, siguro lang hindi ako sigurado, dun sa part na umasa siya na baka posibleng makita siya na taong nandyan sa oras ng kagipitan o pinakamababang parte ng buhay niya. Kaya parang pwede rin siyang maging partner in life. Something like that. Galing mo dyan, nasilip mo yung ganyang parte, di ba? Na oo nga naman, hindi naman talaga magpapahiram sa amin ng isang babae kung hindi kami gusto eh. Nang paulit-ulit. Alam niya na hindi kaya, walang kapasidad na makapagbayad eh. Una, 5,000. Kasi lumaki. Pero, isipin din pala natin yung sinabi niya. Na nung mid-June, bigla na lang inamin ni Guy, ni Ben, na pinangsusugal niya. So, siguro doon na turn off na siya. Oo. So, parang yun, okay, na turn off na ako. So, hindi siguro na ganun yung sobrang lalim? O, hindi ako sure. Hindi ko alam. Pero para mapahiram niya ng ganun kadami, may gusto. Yun na nga, may gusto. Tingin ko. Talaga? Oo. Sa lalaki, parang di rin kayo magpapahiram, di ba? Kung hindi nyo bet, no? Hindi naman.
Hindi naman. Maniwala ako? Oo, hindi naman. Talaga ba? Oo naman. Pero yun lang, masakit masakit tong pinagdadaanan ng sender natin. Kasi una nga, yung pera nawala Pangalawa, tiwala. And more than that, yung kaibigan. So, yun, nawala. Pero pag ganyan yung klase ng kaibigan na meron ka, hindi ka dapat nanghihinayang na paalisin talaga sa buhay mo yung ganyang klaseng kaibigan. Pero ang bait niya pa rin, no? Kasi sinabi niya doon na okay lang naman sana kung sinabi niya sa akin na buhay siya. Oh, 'di ba? Kung sinabi, kasi niloko mo na nga ako sa pera. Niloko mo pa ako na namatay ka. Ano ba talaga? Wala ka talaga sigurong planong harapin yung mga bagay na pinahiram ko sa iyo, 'di ba? Wala siyang balak talagang bayaran. Wala. Kasi niloloko niya na yung tao And ang taong may addiction sa kahit ano pang bagay yan, mapasugal, mapabisyo, mapaalak, kahit ano pang klaseng addiction yan, hindi yan magiging responsable. Tama. At magiging accountable sa aksyon niya hanggat hindi siya nare-rehab o hindi siya dumadaan sa proseso ng paghilom. At hindi pa siya nagigising doon sa kanyang pagkalunod. Doon sa kanyang addiction. Kasi addicted siya sa base lang to sa obserbasyon natin o pagkakabasa natin ng secret file. Hindi tayo mental health expert dito, pero it looks like yun yung nangyayari sa kanya. Nalulung siya sa pagsusugal. So, ginawa niya, nangutang siya ng nangutang hanggang sa na-down siya. Tapos, instead of being accountable, ginawa niya, para matapos lahat to, wala nang manghabol sa akin, patayin ko na lang sarili ko. It is a crazy idea, dude. Alam mo, sobrang grabe yung idea na yun para sa akin. Para ibaon mo sa limot yung yung identity mo na na-build for over the past, for past 30 years of your life, yung ganun. Tapos, biglang all of a sudden, papatayin mo yung sarili mo. Parang, tapos mag-aano ka na, okay, gagamit ka ng ibang tao para sabihin dun sa mga nautangan mo na patay ka na. Yung, diba, parang ang lala nung ganong klaseng kasinungalingan and aktingan. Sobrang lala. Paano kayo maiwasan yung ganon, no? Yung ganong pangyayari. Wala, hindi natin maiiwasan anong dapat ma-realize yung taong gumagawa ng ganon? Na hindi maganda yung ginagawa niya. Na kung ako naniniwala ako sa ganitong mindset Kung gusto mo magsugal, walang masama. Basta wag kang makakaapekto sa ibang tao. Wala kang masasagasaan na ibang tao. Kung magsusugal ka, sirain mo yung sarili mo. Wag pati ibang tao. At wag rin maaapektuhan yung pamilya mo. May asawa ka, may anak ka, dapat kung ano yung nabibigay mo nung panahon na hindi ka nagsusugal, nabibigay mo pa rin kahit na nagsusugal ka na. Kahit nauubos ka na sa sugal. Kasi nagiging mali lang ang lahat kapag naaapektuhan na yung mga bagay na napoprovide mo sa pamilya mo. And yung mga bagay na hindi naman talaga iyo. Yes. Pag pati yun, nagagalaw mo. Wala na, mali na yan. May kilala nga ako, binenta na lahat sa bahay nila para lang... Inubos. Oo. Totoo yan. And you have to really be responsible, Kabisyo. Minsan, factor din kasi na wala ka nakakasama sa buhay. Yes. Alam mo yun, walang gigising sa'yo walang tatap sa'yo na mali yan. O kaya, kailangan mo ng control. And nakakaawa yung Ben, 'di ba, na nabanggit sa ating storya. But at the same time, gusto natin siyang kaltusan dito, 'di ba? Sa ginawa niya. Pero imagine mo na lang na mag-isa sa buhay, ganyan, walang pamilya, pero nasa tamang pag-iisip ka nasa tamang edad ka para isipin, may trabaho ka, 'di ba, na tama, 'di ba, na nagbibigay sa iyo ng needs mo. And then all of a sudden malululong ka, tapos makakaapekto ka ng ibang tao. And nakakaawa yung mga taong naapektuhan because of your addiction. Nakakaawa din si Ben. Kasi nandun siya sa pangyayari ng buhay niya na na-addict siya sa sugal na ang hirap-hirap kumawala. Kapag nandun ka pa kasi,
ang hirap talaga umalis. Unless gusto mo na talagang sabihin sa sarili mo na ayoko na. Gusto ko nang Matagal. kumawala dito. Hanggat walang sumasampal sa'yo na isang bagay na magpapagising sa'yo na, wala na pala to lahat sa akin. Minsan kailangan ng isang malaking dagok sa buhay mo Oo. para ma-realize mo na mali pala talaga to lahat ng ginagawa ko. Sabi nga, kapag mali yung ginagawa mo, mali yung tinatahak mo sa buhay, meron daw mga paraan si Lord para tapikin ka. I agree. Diba yung parang una tapik lang, okay, gigisingin ka sa katotohanan na, parang tapik lang, uy, mali yan. Tapos sunod na, parang may kasama ng amba, ganyan. Yes. Oh, mali yan. Tapos, kapag hindi ka pa raw nakinig sa kanya na mali yung talagang ginagawa mo at hindi mapapabuti yung buhay mo, minsan bibigyan ka talaga niya ng isang malaking dagok o sitwasyon na doon ka na mapapaluhod at masasabi mo, tama po kayo, hindi ako nakinig sa inyo. Tama. Tapos, yun na, doon ka na magkakaroon ng change of heart. Pero magpasalamat ka pa rin Kasi yung iba talaga hindi na nagigising pag dinagukan sila ng Panginoon. Talagang lubog na lubog. Hindi nila napapansin na dapat pa pala sila magbago. Dapat pa pala silang, may pag-asa pa pala sila magpakatino. Pero kapag na-realize mo na at nagising ka na, wala na pala sa akin to, anong dapat kong gawin? Una mong gawin, magpasalamat ka muna. Then nagising ka pa at naisip mo ulit na wala na pala sa akin yung mga bagay na to. Yeah. So, wag tayo masyado mapaghangad sa buhay. Yes. At wag din tayong mang-abuso ng kapwa natin, ng mga tunay na nagmamahal, Yes. nagki-care sa atin. Baka gumising ka kasi isang araw na wala na pala sila sa tabi mo. Wala nang nagmamahal sa'yo. Oo. Dahil hindi naman wala na nagmamahal sa'yo. Wala na lang silang amor sa iyo dahil sa mga pinaggagawa mo. So, i-treasure nyo po yung mga kaibigan na tapat sa inyo, nagtitiwala sa inyo, at nagiging mabuti sa inyo. Huwag nyo pong sasaktan yung mga taong wala namang ibang ginawa, kundi mahalin, intindihin, unawain ka. Ganda. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto magbahagi ng kanilang mga secrets, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend ang inyong mga sikreto. At kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Donna's Secret 5.